Good afternoon guys. Galihan lang muna ng bilog na ang design sa mga ilaw fog light. Kailangan mo ito sa red rat. Lalagay yung ilaw guys, yung LED sa wall siya na nakalagay sa wall. Makita lahat yun.
Powder lang siya pag binihan. Yan. Finish na. Tapos pa-primeran ko kumaya. Pero puti yung ano nito, kulay talaga. Bali, complete kasi ng ilaw. Pinturahan ng puti yan. Ganda na yan. Tapos ilalagay ito doon sa wall. Ito yung ano, may takip to siya. Yung ilaw nito nakalagay, nakapulupot doon sa takip. Parang cube light siya ba? Cube light siya. So yung takip nun, dito nakalagay yung ano, nakapulupot yung ano, yung pinaka-LED niya na ilaw. Nakapulupot siya dito, tapos kasaklob siya doon sa box. Kaya yung ano niya, cube light siya. Maganda. Kaya lang muna guys. Thank you very much sa panonood.